guys, mangangamil tayo ng pambangot dun sa pako. So what's up mga kapare ko, good morning. Ayan, so guys, dahil kung naalala niyo yung episode natin, last episode natin dun sa paglagay ng similya. So sabi ko dun, every month mag-a-update tayo. So uno yun, namin nilagay sa fish pan. So kahapon guys, uno. So ados na ngayon, isang buwan na. So kahapon dapat, kaya lang may mga gawa. Actually ngayon di sana tayo matutuloy, pero itutuloy natin ngayon dahil ano yun every month kasi natin i-update yun. So 4 months natin yun i-update yung isda kung lumalaki, yung mga tilapia na nabili nila Lani or nila Kuya Mayong. So ayun guys, siyempre kasama natin si siyempre may kasama pa tayo sa dadaanan sila Lani. Actually sana mas maganda kung yung buong team natin. Ang problema, sila Iko, sila Opil, may mga nagkukupra sila. So kami lang, tayo lamang ang pupunta doon para ma-update lang yun yung palaisdaan na yun. Kasi bukas may gawa na tayo Meron akong lakad bukas. So siyempre kasama natin ang ating cameraman si JC. Tapos ang inyong lingkod si Parikoy TV. Ayan. So ayan guys. So dadaanan natin doon yung mga ibang kasamahan natin. So tara. So ayun guys, excited akong makarating ulit sa bundok para makita yung mga isda kung after 1 month ay lumaki sila, dahil yung una nilang nabili na isda nalugi sila. Halos 6 months na yun ngayon, pero ang liliit pa rin. So mamaya maglalabog ulit tayo ng tilapia mamaya, dahil yun yung pang ulam natin ng tanghalian. So, malapit na tayo kala Lani. Ayan. So ito guys, mapuntang kala Lani. Ganda ng saging. Ayan. Bungulan. Ayan. Tayo mga idol. Ito yung bahay ni Iko. Ayan sila Ayan mga pare ko, dito na tayo, palis na rin tayo. Siyempre, dito na si Lani. So ngayon, maganda sana na buo yung team na makaahon doon. Ang problema, may mga gawa sila. Kaya tayo lang. Ayan, may kasama tayo mga bata. Siyempre, maglo-location hunt na rin tayo para sa next video yung gagawin natin. Saka, siyempre, ang importante dito yung pag-update natin doon sa palaisdaan. So, ayun, tara. Si Janda. Wala kayo. Cellphone pa more. Sabi ko, hirin na ka ba yung pag wala sa yung body. Mahuli ko yun. Huli ka.
So, lakada na naman ng mga bihog. So, ito lang pala dito kita guys, dito yung Little Boracay. Oh. Ayan, oh. Ay, di puta ka nakunan kita. So, what's up mga kapare ko? Yan na nag-aaral si Baluka ng mag-vlog. Sabi ko sa kanya, mag-aaral siya eh. So, ayan siya. Sabang! Abasig ko. Welcome to Mount Sabang, Abasig. Ayan. Little Baguio. So, nandito tayo ngayon sa Little Baguio. So, what's up? So, ayan na. Dito tayo sa Little Baguio. Ayan o. So, siyempre, andito na naman yung Little Boracay. Makikita natin. Ayun ang Little Boracay. Ayun. So, ganda dito. Sightseeing. Ayan o. Little Boracay. Ayan o. Dito kami ngayon guys sa Abasig Resort. Ayan o. So, siyempre, tatawid tayo. Sana hindi malaglag yung ating camera. Ayan na. Dito kami dadaan sa Tipas para hindi magparatatawid ng ilog. Kasi kung sa baba tayo, maraming ilog yung tatawidin. So dito, isa lang. Aray, kupal! Masakit! Masakit eh! Utit! Utit! Utit sado! Mga bata, ito. Hoy! Ako mauna ha! Sige, talalay ka doon pag may nahulog. Kami ngayon sa Tipas guys. So may mauna sa atin doon syempre. Ang cameraman. So tara, dito tayo ngayon sa Tipas. So syempre ako mauna. Halusong tayo mga idol. Yan. Step by step. Watch your step. Yan. Saka ako ang nahulog. Hulog ha, ingat. Hoy, hawak sa matitigas! So andito kami guys sa sa Tipas. Baliw. Maraming baliw. Parang baliw, bihog. So dito kami sa Tipas guys, ayan oh. Uy, madulas dyan, ba't dyan kayo dumaan? Ito ang daan oh. Mahulog kayo dyan. Ginagawa mo! Tuwan-tuwa yung ano, yung may fish pan. So ayun guys. Ay, kunyado ka. Hirap ng daan. Yan muna kayo. Uy! Galit, magluhay-luhay ha, mahulog kayo. So yan sila. Dali! Pero hindi itong tipas na ito doon pa. Malalaan daan. Oh, di hindi dito, wag mo sabihin dito. Kaya nga ako sabihin dito. Sabi ko kapag kanina hindi dito, doon mo. Ha! Ano yung dab? Naks ni Camila. Nitig lang. So ayan guys, yung aming inakyat to, ayan. Sa taas yan dun, sa taas. Guys, ayan, dito na kami sa mag-asawang bato. So, iwan tayo, huli-huli. Ganito talaga pag matanda na. Ayan, dito na naman tayo sa mag-asawang bato. Ayan, oh. Mag-asawang bato. So, ayan, first time ni
First time ni Zaki, yung aso, tumawid sa ilog. So guys, ayan, nakatawid na tayo. Si Doña Baluka. Hindi pa. Hello Zaki! First time ba? First time? First time ni Zaki, oh. Tumawid, ano. Ba't babalik ka pa? Wala ka naman. Mga pare ko, eh. Ayan na, nanguha muna tayo ng ulam. Babangutan natin ito mamaya ng tilapia. Ginisang tilapia. So ayan. So, alis na rin kami. Stong, salamat! Tara na. Uy, okay dyan. So ayan, nangunguha pa pala si Baluka. Ito po ang pako. Ayan po ang gulay na pako. Saki, ano ginagawa mo dyan? Ayan ang pako, guys. Naharahay blood ako, kulang pa naman ako sa dugo. Ang demonyado. Tama yung bali. Oh, ito ang pako. Oh. Pag naharahay blood ako, kulang pa naman ako sa dugo. Ito guys, oh, pako. Ayan, oh. Ayan pa, oh. Ito. Kita ko yun. Guys, kakaon lang namin dito sa mataas-taas na to. So pahinga muna kami sa kalagitanan. Doon kami galing sa baba. Doon. Ito ang Bergong gubat. Musta kayo dyan? Nakahinga pa sa sobrang palo. Okay lang kami. Ayos lang. Okay lang. Ako hindi. Kaya pero hirap. Ayan, oh. So what's up mga kaparikoy? Ayan, andito na tayo. Kakarating lang natin dito sa Natuldukan. Ayan. So ito na yung fish pan nila. Wow, linis na ng fish pan, ha. Wow, linis! Nilinis na! Ganda! So dito na po tayo ngayon dahil update tayo dito. 1 month na ito. 1 month na ngayong kahapon pala, no, nag 1 month. Ayun si Don of Love. Kaway naman dyan, Don of Love. Hello. Oh, ayan. Ayan po ang isa sa mga owner ng palaisdaang ito. Ayan, tingnan natin, ikutin na natin. So ngayon guys, di pa tayo nakakapahinga pero pwede na nating ikutin at tingnan ang mga lamang malalaki na ba? Ay, malaki-laki na. Ano? So ayan, malaki-laki na siya. So ito po yung 1 month niya. Mamaya papanoodin natin yung pagbabahog para maglabasan. So yung nandito, ito yung inabot na ng 6 months pero marami-rami pa rin naman. Uy, lukton yan. Paano wag kayo makaahon dyan? Si Saki, agaw iksi na si Saki, oh. Visit itong Saki na. Ayan, oh, malaki-laki na. Oo. Bago naman. Oo naman. Anong masasabi mo Baluka dahil malinis ng iyong fish pan? Thank Doon you niya. sa naglinis kay tatay. Kay Don of Love. May premyo ka sa akin isang kahan sigarilyo. Wow ka! May dala ka? Wala. Wala. Bilang kapag Diretso na tayo, wala pang pahinga pero check na natin yung mga isda. Gaano ba kalaki na? So ayan, magbabahog siya ng kanyang alaga. Tingnan natin kung maglalabasan yan. So ayan. So sa ngayon hindi siya masyadong nakikita kasi hindi pa siya nakikita. Malabo eh. Pero ayan na. May pinagbago na. Malaki-laki na. Wow, ayun guys. So hindi natin masyadong makita pa. Kami nakikita namin pero sa camera hindi masyadong nakikita dahil 1 month pa lang yung isda pero may pinagbago na. Ano masasabi mo Don of Love sa Ang laki-laki na. Ano masasabi mo sa sa Ximilya? Legit o hindi? Ayos naman. Ayos naman ang Ximilya. Malaki na nga. Ibig sabihin legit 'yan. Ngayon Hindi lang makita ay.
Wala, ito po ang Team Parikoy galing sa kuprahan. So expected na maladat na natin dito dahil dito sila nagkukupra. Malaki na. Laki na. Ayos na baga. Yan ang may sak. So kumusta? Ayos lang. Ayos. Kaway-kaway naman dyan. Sabangan nyo yung episode natin sa pagtatayo nitong hideout natin dito sa sa Tuldukan. Up and down yan. Si Yamayong ito na naglilinis. Hindi sangkot kakahiya dun sa isda. May laman yan? Yan, 25 butil yung nakalusot dyan. Lalaki na. Yan ko na. Diyan ko na yung paa-anak. Hindi ko na yung dyan aalis. Gagawin mong tagapihak. Yan, mawawala ng babae. So ayan guys, mangangawil tayo ng pambangot dun sa pako. Kita mo kambal yung uod, ay kain. Uod. So ito ang kain natin. Oh, liit. Ay, zero. Ulit lang. Pwede na yan. Liit. So ito na guys yung unang tilapia nila na 6 na buwan. So hindi na sila lumaki. Hanggang ngayon, ganito na lang sila. Liit pa. May bihot na ako. Oh, wala yung maliit. Nakuha na yung malaki. Ang liit pa. Aray. Grabe, hindi na lumaki, ganyan na lang sila. Huwag mong ilunokin, nilunok na eh. Ang alin? Lunok na. Ayun, nandiyan pala kayo, kaloob. Ayan, pamaulo. Ulam natin ay ayan langka na may sugpo. Pag di kayo nakuha ng video, di kayo makakakain. Ano yan? Ano to? Bubuti yan. May kimpi ulit eh. Dito na ang sinabawang pako agay. Kain tayo. Ano kayo? Yan ba yun? Ako nandun. Yun. Jared. Decision winner. Jared. Ako na. Aliligo kami na. Hinahanap namin sila din namin nakukuha. Ugat-ugat. So yan guys, punta tayo kay Kernel. Dadalamin natin si Kernel. Dadalaw tayo kay Kernel. Ayan, pupunta natin si Kernel sa punta tayo sa kay Kernel, mabuko tayo. Para sulit may dala kaming asukal at gatas para tayo makakain ng buko. Kain kami ng sabaw ng mura. Mainom kayo ng buko. So andito na tayo ngayon sa Hoy! Kernel! Ayan si Kernel. Ganda ng place ni Kernel dito. Ayan si Kernel. Ayun. Yung pare, ginawa ng tuloy. Ito pala yung palayan niya. Ay, Kernel. Ginagawa mo, Kernel? Ha? Isang hay naman dyan. Kaway-kaway. Kaway. Kaway-kaway ka ba? Bakit kaya yan? Nang ano ay? Ganda ng lugar mo. Dito ang masarap tumira pagising mo ng umaga.
makikita mo agad yung paligid mo ganito. Diba? So guys, dito tayo sa bahay ni Arnel. Ayan, titingnan natin yung tulugan ni Kernel. Ayan, isa sa mga team pari ko yan si Kernel. So dito siya nagluluto. Ayan o, dapog. Ayan ang kanyang lutuan. So dito siya ito ang bahay niya, aakyat. Ayan o. So ito lang po ang kanyang buhay dito. Hello guys, ito yung isa sa mga main location natin dito. Pag shooting natin dito ng Mista. Ayan o. Napakaganda. Magbubuko kami ngayon. Kasama siyempre si Kernel dahil siya ang magkakawit. Ipin natin guys yung kamalig ni Kernel. Ayan. Ito ang kamalig ni Kernel. Nakayero pa yan. Ayan o. Tingnan natin. So mayroon silang tracer. Ayan. So ito ang tulugan niya sa taas. Mainit nga pala talaga dito. So ito po ang taas niyan. Yung mga gamit. Ayan o. Si Saldi. Dito na ang isa sa mga team pari ko. Si Saldi. Bundok. Wala ka nun. Tago. Mga pari ko, nagsisit up si Kernel ng kawit dahil tayo magbubuko tayo. Ano gagawin mo dyan? Ayan si Kernel, dala-dala ng kawit. Sugot! Matutumbok ang gibgib ko. Ayan. Ito na. Sige. Hindi yan akong bahala. Ayan na. Sige. Yan gumalaw eh. Hello mga korimaw. Alam ko na yan. Porque baka na aram na. Ayan, dito na tayo ngayon. Bubuko tayo. Yan si Kernel, may mga pagganon-ganon pa, nalalaman. Ayan. Bakit mo na ang bakong pat. Inumin niyo po po. May coronavirus si Papa. Virus. Sabaw! Gusto! Kain tayo mga lodi. Ayan, dito kami sa daan, no. May dumaan na kalabaw kanina. Kernel, makita lang Kernel. Kain tayo ng buko na mayroong asukal sa gatas. Lamon. Lamon mga bihog. Wala na Higok, higok. Teka lang. So ayun nga. Sulit ka dito ha. Manghul tayo isda. Yan, punta kami doon. Isa rin kami. Salamat sa iyong pamura, pabuko. Pero sumunod ka doon, maaabot pa kami. Ha? So, see you later. Bye-bye. Bye-bye. Okay, kaway. Bye-bye na. Bye-bye. Okay, uwian na ang mga bihog. Labog na ang isda. Mag-aani sila ng gulayin. So guys, ito mag-aani sila ng gulayin. Ano yan? Kameo? Munggo. Mungga? Para model lang munggo. Mukha kasi munggo. Pipilihin nyo, gagawin nyo sa ikot. Ayan, mag-aani sila ng munggo. Mga kabaluka. Dami. Ito, kailan lang ito tinanim ni ano. So dami guys, bunga. Ito yung munggo. Parang kapamilya ito ng sitaw. Maiksi nga lang siya. Ayan. Pag nabunot na, makatanim ulit sila ng panibago. Ayan. Daming bunga, no? What's up guys? Alis na kami. Dahil maulan na. Hapon na. Uy, nasama si Anihan. Hey. Oh.
Si Mio. What's up guys? Dito na kami ngayon sa malapit na kami sa ilog. Ayan o. Dali. Ako ngayon sa floating cottage. Ayan. Kakarating na namin dito sa Welcome Mount Sabang, Nabasig, Little Baguio. So guys, ayan. Malapit na kami. Parating lang namin dito. So yun guys, kung bago lang kayo sa channel ko, huwag na kayo mahiya. Don't forget to click subscribe and notification bell button for more videos update. Bye! Tell me pretty lies, look me